Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. Kaiba, The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Hi, hi, hello. Good. Just na rin pagkalokoning Monday. Monday. It's a beautiful Monday. Oh, welcome. Looking forward sa tuyang programa. Hindi ako nag-iisa. At may kaulay lang sa tuyang partner dyan sa Ruas. May tig-apugan lang. At yung makakasabay na po yan. Sa first part mga tugan, ito mo lang makakasabay din doon mo. Siyempre po, hindi yan sa programa one-on-one. Siyempre mo po, duman sa tuyang sa long camera on the spot. You know? One-on-one on the spot. Sabay-sabay yung tanan. And sa tuyang programa, siyempre mga tugang niya po tawing na pagka-down ng Monday. But, bye, Michelle na po! Time flies so fast. Just imagine, ultimong simana mga tugang kang bulan na Hulyo. Pasalamat kita sa kagurangan ha. Pasalamat kita mga tugang na sa likod niya. Pulo kayo pakita. Kaya sa ito mga tugang pangyayari po digisa sa tuyang kinabahan. Okay, happy Monday! Happy lunch time po sa gabos po na nagkakaroon sa mga oras na ini. Sa mga nagpapatingay-tingay pa. Sa mga nagluluto pa lang, dali-dali yun! Sa mga nag-uurungit-ungitan, sana all. But syempre po, ito po programa na on the spot. Dahil po, mga tugan sa wagi po yan ka Alejandro Broadcasting Network. Syempre magduman sa tuyang sa itong kamera. Dahil hindi manindo ako dyan sa wagi po yan ka People Net. Oh, syempre, maligayang araw po ng at sa lahat po na nagdiliwag ng kanilang mga birthday today. Sa gabos po ng mga kapiestahan, happy fiesta. Ano ba po na selebrasyon? Ano mo po tabi na kasalibutan ni Kokamo, ano po tabi na pagkalda o okay, lugot, baging ligtas sa simamurayin po. Ang sendo po tabi na mga sa selebrasyon. Sirinman, natugang naman po sa mga kababayan na nagsisilibra po kasi sila mga anibersaryo. Happy anniversary po sa boss. Siyempre, mga tugang igo po tabi din mga and
pagkagos mo po na nagpapaabot ka sa buyang pakikiduma. Pakikisumano po tabi sa singong mga kamangguan. Diretso kita mga tugang sundo alas 2 kahapon. Oy, kasama niyo mga Kuya Bayan. Kahapon si partner with Kuya Hor. Sige. Abang mo ba partner pag-alog talaga yan? Anytime pag inapugan may nangangaitugan pinabang, always ang dalo kita. At nung yan man mga tugang pinagkatabayaran, hindi po tabi na gigibuhon na State of the Nation Address dan Presidente po kan Pilipinas. I think ini na sa panglimang sona kan sa tuya po tabing Presidente kan sa tuya. Po dyan. Ano, so sa inyo po tabing tigla na umaan na mabanggit po tabi kan Presidente sa iya po tabi na sona. Sa mga barangay official, lalo na nag-aantabay sila pag-marshal, bago may maaraman na kung may postponement of the radio and so first partner on State of the Nation ni Presidente mismo nag-ibo siya speech mismo, okay na yan. Minsan pagatugang, napag-gusto niya kanta sa lalo. Minsan pagatugang, mas okay na ikaw talaga mag-ibo ng speech. Na mas masasakutan mo. ay hindi mo partner sa nagbarala. Speaking mga tugang sona, kakula mga tugang kadako na nagdarakulang pangyayari kasi bago pa, until now, naghihiling kita mga tugang sa national news. So mga relihista mga tugang, nagkakaigwa ng mga pangalyahan, may mga inaralista na mga tugang ng mga relihista, and kung ano pa mga tugang ng mga aktibidad, in connection mga tugang, kaya ito na sona kan Presidente. Earlier mga tuga, dumampo kami isang area, o yan baga so, kung nagiging ka mo sa national news, so service mga tuga ng BGMP, so takula ilabas, halos mapapano na, pardon. Mapapano na mga tuga ng mga na-arista na mga nalihista. And kasubato, nag-iba intensyon mga tuga, bago kita magpuon sa ito yung programa ng hiling ka, halos yung ligisyon na partner sa mga nag-rally duman sa area. Yeah. Siya naman tabayanan na yan, ang nagpapadagos ng katugan, na kilos protesta in connection ng katugan kan sona. Digdi sa Shidor Kerdigas ni partner sa bako na hiling ko, digdi sa may ambang ng Capitol Provincial, may liit na pagpilipunti dyan, ang nagkape ng grupo, igwa man tindang ipinagkukurahaw mga tuga. Ano man ang nagkukurahaw kayo partner? Ano man? Yang duman sa mga transport sector. Igwa duman ng mga grupo na may mga ipinapangapugan kami ba na? Talagang mga lista para kayo mga mga chinig. Ito yung magkakunti. May bayad yan. Kung nabukulang ka, nabusihan ka rin. Nakapabulong ka ba? Ay, hindi panapugan lang tabi, tuman po sa mga nag-iiba sa hali. Make sure po tabi na alam po tabi nito kung ano po tabi ang pinaglalaban nito. At baka at-chat ka yan na Paliyong mo, 500 months lang tinawag. nabago ka dyan or minsan nagapo ka dyan. Dahil mga mo, naka-restart ka. Naka-restart ka din mo kung natayaan ka dyan. Make sure po rin, ang sa imong ipinaglalaban, dahil sunakagda ka sana naman na, dahil guduman ki kaya, hindi pa na niya, na pag-iba na, dahil po tabi. Tapos na preso ka dahil ka mga tigluwa. Yeah. Yan ang difícil kaya. And syempre mga tugagan sa tuya mga kapulisan, nagkapulang status for them, in kaso kay kuhanan sila, and syempre kasabay dyan sa sendang pag-monitor, sa sendang mga area of responsibility, halagang
Yaon sa indang mahigop na pagbantay partner, seguridad, in connection nga na ikaling nga pagdalaroan man nga maburutwa mga tugang na mga kilos protesta dito po tabi sa satuyang probinsya. Okay, ibaling pala muna sa Bakakay Municipal Police Station, headed by Police Major Nino Aquiata. Salamat sa Baguan at nakuha kita ng recognition. Salamat po sa ipintaong sakot kita sa mga wadi. Salamat po sa pagbigbig bilang katuwang bilang katuwang mga tugang sa pagbarewas ng mga informasyon sa syempre sabi ito na namin mga tugang importantihong ini na ang relasyon mga tugang kang komunidad, kang kapulisan, and also kang sa lalo na partner mantinigong marami. Ating pag-inibay mga partner marami. Siya, yan ay mabit. Apa mo kami inobit? Ang bagay na dumapo sa kasunod ng complex na kapila ko na ba? Hindi tayo pera-pera dito. Yeah. Kita. Ako naugma mga tugang ka siling kaili ang nagiging dalaga na. Kaya na sa satuyang komunidad mga tugang ay mismo nagdadali sa satuyang mga sa mga sa tiwala mga tugang kan satuyang mga kababayan talagang yaw na mo po sa pagsuporta sa satuyang komunidad. Sa pagi kayan dakulang bagay yan partner. Kaya dakulang bagay yan. Oy, speaking partner kung doon instrument sa aki na pinusakan kang butikan sa iyang ama dumaan sa pagdibon. Naaraman ka partner na kapag duman na buhay na sa aki pero pinawilan ng buhay partner dahilan sa tama na natapa o sinapa dahilan duman sa pagpukpok kan sa iyang ama na ito ko na lawak sa droga. Yes, imatali man. Di man lawak sa droga. May kita ang sitwasyon partner sa Kongreso. O, hindi nga, nakapila so maski mga congressman, mga kaibagang congressman, mga partner ihiling na security. Kaya di ba sunod-sunod na rally. Dahil basta-basta makalawag kumayo ng imbitasyon. Dahil yung tapuro naka-barong. Okay. Si, PSNL, si GM lang dun sa area, nagkatinggal siya ng Sona Market. Kasabay ni Congressman Lamar. Nakabuhan siya tuman ko niya, actually kayo ikukutan na kita na sumapon, paglaga. Sabi ko, okay na. Gari gahol kita sa mga kulita na tabi nila ang invitation sa tuloy ako kaya pigag na tuman ako. Sabi mo ako na baka masilig kita rito ba? Kasi way back, lingaw ko na magkatindil kami before. Malayman. Pero kadapat naman ang mga video. Alitig sa Bicol region, sa Albay, sa Siriluan. Alam ba, pagmarugan natin partner. So, alam ko yung nakapagdating naman dyan. Bako ano kaya ng sistema. Kumbaga, kapag ikaw kaya o may sponsor siya, o ikaw nag-sponsor sa mga mahalaw duman, mas madali. Pero huwag yan ilinong mo kasi, dilan magatugan ka na kakalibokan, medyo talaga, o bako medyo talaga nating mahigpit mga tugang. So seguridad, pag naog, aking maging sa luwas, sabi mga tugang duman sa area. Yan o, nahiling nito. Nahiling ka pala. Ayan, sige. Pero sa nangyari ikaw, sa namin na kanino na tugang, ang sa tuyang mga kababayan, pag gusto na naglalawang partner na sa pagpapadagos kan sa ulo niya, ikwa ki mga matay na barita na maunang bitan mga tugang ang presidente po tabi ng nasyon. Kung ano ba niya, abangan pa po. Bago na mo sinita tarang ni presidente partner. May bago, may luma.
Yan sa sabi kan mga nagkapirahan daw may kita ta. Ano daw? Napakulong na natin ang mga mandirigma. Ano pa? Napataas natin ang mga manggagawa. Bakit sabi? Ito na lang. Kadako. Baka may suspense. Ito na muna kita sa iba. Ito na kamusta ka nagsara? Marami ba tayong ipapakulong? Marami ba tayong bubuksan? Sige ka ta. Bakit nakalag ka sa Wala siyang etiko partner. Ang mga kritiko at siya, kadako na naman kayo yung mga politika lang. isa. Isa kasi nagan sa mga programa. Mga ano ka mga tatanang mga presidente siya. Lalo kuman sa ibong, Yeah. patlo. Ano yung nangyayari? Kapag sabi na niya ito lahat. Hindi bibilangan man hindi ako kasama hindi gusto bibilangan ko pirang palapak. Standing ovation na yung ganyan. Naglapat-partner si ating mayor. Pero kung may hiling ka mga lugar, mga kababayan, noon yan, ganyan wala nang hindi mangyayari. So, pagkainan, yung mga tao, ikaw ba, o so mga ako yung mga ginagawa, galing na sa gila. Ayan. Kasi, hindi po na sa partner, expected na may mga maunang bitan ba ng mga persona. Hindi nagtanong ngayon sa kanangkaw ng posisyon, bilang ngayon, basta, iyan ang magiging dalaga ng mga tugang. Pero bilang Pilipino mga tugang, let's hope and pray na maging ligtas po tabi ang ng pinay. Ang media pala ng partner, nasa luwas lang. Ayun. Illegal. Dahil ako pala magkakaroon. Tuyan baga, nasa hallway lang. Nasa hallway lang lang. Kaya ako pala partner. Agad alam ko after kaya tutulog kang maglaon. Pero base nga ng mga tugang sa inot ng naging pahiya na magiging limitado sa mga Date mo sila magandang lang tumal. Okay. Sige. Maramatay na dyan. Diretso kita mga tugang. Ayan, nagtataw lang kami mga tugang ng dikit na highlights or dikit mga tugang na kaganapan. Duman po mga tugang sa nagpapadagos o kikipukod mga tugang na So, na kung gipunta mo ng reporter si kaya galing nakalive lang ako dumat sa balyo kanang kung halimbawa igwa mga tugang ning may gagapo sa tuyang kunya na pagkalda pwede tang makakomoda niya kaya sa sisisay, pwede mo naka-standby lang yan sige sumami ko tapa kaya din sa iyo may sige reports yaw naman ayos ako kapatipin man awa po din na si Boris reporter. ay gusto ko na sa city hindi na lang kayo Sa bago, sa city. wala po yan si Boris wala di diretso kita sige Nagalit to those. diretso kita mga tuwa natulog muna kita pa tayo sa mga kaganapan, ay, yan siguro ang Santo Domingo. Naging makulong, magpapagalaw. So, ginibong magbubukas, kang Pugat Lawin Plaza, kaya nakaagi po tabing sa malo. Nakulao na bagay mga tugang ini, lalo na po mga tugang duman po sa tuya na mga kababayan po gabi dyan sa Banwaan ka sa Domingo. Kasi kung mahiling pa mga tugang, harayo na sa dating Pandora ang Santo Domingo. Kaya siguro mas kami kamo na alawig ang pagtugod sa administrasyon, mahiling po tabi nito yan. Kaya na gusto pang maniugot, manatugan kang alkalde, kang Banwaan, kang Santo Domingo, na mapagakhay, mapagayon, matawanan ng mas ligtas na playground. So,
mga kakian doon sa Bunuanga sa Santo Domingo, and then all that, sa mga kakian, bukas man po ito duman sa mga senior citizen. May iba man sila duman kay area, para man duman sa ila pag-i-ehersisyo tabi manet. Magayuno na unaon ka man duman. Halos, sabi ko na nga di kan Sabado pag galing na bagay ito, galing kung may tulad mo sa activity kan Sabado, galing man sa na-Christmas na, kakakul mga. Nakulong sa tao. Nag-enjoy ka sa pagkaon mga. Nag-enjoy pa sa Sa tao. And yaw man duman mga tuga, ito pinaka. So pinaka, magagabos ko na kayo. Sa tuyong pagsuporta kasi kapanwa. Santo Domingo, kabos ng mga pugi. Kaya nga niyaw na pugi nga ng pugi ito. Kaya din po na yan. Sa panakuran pa na. Pati sa amigo dali na kapugol. Picture mo. Sumukapot, ang inilimbutan, sumukapot. Pwede ko rin na hindi. Sabi talaga rin, mga tugang kasabay po kapag bubukas na yan. Mas lalong nagdara mga tugang ng kaugmahan ito po ng may mga crisis, giveaways. Diwan po sa mga nag-atindir. Wala partner na si Governor Noel Rosales. Sa Kaya kami binano yan, may mga some of the mayors, governors, mga board members, mga kalya na lang. yan ako po tabi, di ba? Ay, wala lang lang. Na mag-imbitaran mga tugang na maging parte po pinili na sola. Diyan pa sana. Pero pag ng bagay na yan, makikilingan ngayon. Kung alam naman kung saan nagdala na ngayon tayo, may dadalhin pa tayo. Yung dadalhin kaya, ako na lang si Jim Agrika. Pinataka kaya ang hindi dumawa. Report na rin lang. Ako na naman si Jim Agrika. Ano ang big kong barita? Ako na daw yan. Eh, nawala ko. Baka makibalik naman. Baka makapiraman. Paling naman, nawala may pa-report ako sa okay. Balik kita duman mga tugang. Sabi talaga itong naging aktibidad mga tugang sa Bunuanga at Santo Domingo, may mga masunod pa kayo na mga ibubugtak ng mga bagong atraksyon. Sa mga masunod mga tugang, ipinagkunambitan kang alkalde na ibubugtak barangay na naman. Gabos pala na tawan. Gabos sa tawanan. So lalo na sa mga halamig sa sentro, bubugtak ka naman duman sa area nila. Hindi na po partner, very budget. Iyan, partner, siyempre, magbibigay man kinaraya. Siguro, sudara ko lang po ng barangay. Yes, kasi kayo mapilis ko na sa bilig na. Kasi may mga barangay pag magdalanin lang. Parang okay, yan ngayon, magdalanin man sila ka iyan. Pwede para kan sa sentro magagamit ka ng pamilya sa mga ang distansya pa kayo. sabi. So, hindi lang yan pa. Kaya, lalo na ba naman sa mga sa kanaya. May partner si John. Si Dating secretary ka rin. yan puta na po tabi. Diyan sa secretary. Sabi na rin. Meanwhile, ako mga to, kung nagpitila na kanya sa lakon nyo, si Partner National, mga mo na kami. Tadi kami magkakasinabutan talaga. Pinagkakaroon ako kung metro, kaalit siya, mansigaw rin. Dahil magkakaroon sa tuloy siya rin. Balik kita naman. Sige, tira mo na yan. Mas magiging yung partner na, magpipit ka lang din sa national. Magaling yan. Na ano ko, so parang tapay na, parang naiining nila. Oo, magiging tumong ini. Nagpihira.
Bibigyan ng sa tantati, okay. Ayan. Gabos kitang Pilipino nag-aabang kung ano ang sasabihin. Yeah. Sabi ko na nga rin lalo kita na may mga piglalauman man kita, partner, na mga madadamo sa presidente. Ano ang sa inyo magiging katapangan? Dapat nagsasabihin yung partner mo niya na pandima na ang sort. Sumapa mo kinabangan lalo. Dumana dapat kita sa mapapakinabangan. Kinabangan. So, natatangin pala. Kaya basta kayo, pinutol na sa mata. Mayroon ka na, partner. Okay, lalawan na rin mga, ano na, kumbaga, mas pagpapakusog mga tuga, kan sa iyang mga programang binubihan kan mga nakaaging parang agaw. Kasi sabi ito na nga yung nakita sa pandima. Alam niya, partner. May pangalan pa, President. Siya, tapos siya, Halimbawa, kasi 2027, masarap pa niya. Sarita. Sarap. kasi bako yan last, kasi 2028 pa ba? Kaya naman, 2 taon pa eh. kumbaga, kurang kagaya nga kami. Presidente, pwede na. Ayan na yung pinagagod. Finish line. Pagaman. Pwede na. Mas dito, ano ba? Ano pa mangyayari dito ba? Sige mo niya ba? Sige. Diretso kita. Habang natutugay kita mga tugang, kan pangyayari mga tugang, dyan po tabi sa pagkasang pambansa. Kasi mga kapag na nagaling nagkaman sa Sa press briefing. Hinapon, kasi bago kan ito yung mga pag-ribay, kung ano ang magiging highlights sa munisipyo o syudad na itatarap ng Supreme President. Paliwanag si Mayor Ision Marcos Park ano ang bigyan na about budget. yun. Kasi sa unang bagay, Nakulang bagay yan. Kasi na, ang mga syudad partner dapat madagdagan yung mga budget. Yes, kulang mga. yes. Yan, lalo sa pag-abot sa medical Services. Okay. no? And bakulang yan sa mga barangay na nangihinabang sa mga munisipyo Yeah. and syudad. Kasi sabi talaga mas po dahil tama na magayon mo din ang padalaga o mas ang dalaga pero po mga tugang kinukulang po talaga yan. Yes. Yes. Kasi Nakakakulang ang tao. sige. Diretso kita mga tugang sa Satuya Pag-Vistorya. O, 1,000 na Madali yun. ko na pala. Mayroon na abot na ba? Diba na yan? Nakamayaw lang ka. Alam na, 45 minutes. So, Yan ang dalawa. bakit pa? Kaso lang sumasunod. Masunod. Ayan, dahil medyo malilibig na nag-start kasi may mga crossroad na partner. Dahil lang mga tugang duman sa mga kurumpulan kan mga nagkikilos protest ka. Di ka man directly magkakadalagan tulos partner. Mababa kita sa Terminal 1 o sa mga terminal. Okay. Tapos yung simple, para niya ito. Yes. Quezon City, maganda mga tao niya. Ayos ka so ako na parang. Sige, diretso kita. Kanakagiman na lang. Hindi po man yung mga wala itong inauguration po niya sa Premier Distrito ng Albay. Sa Pangingilot, mga tuga, may First District Representative Cruzal Albay. So, iba, mabugtak mga tugang ng mga barangay mo. So, iba man, magkakita mga tugang ng mga covered court. Nakulang bagay mga tugang na ang mga siring kaining proyekto na ibabagsak mga tugang sa mga barangay. Kasi may mga okasyon mga dito partner, minsan, kakulaon na pag-telephone. So barangay, parang kakayanan minsan tuminakuran sa hindi gibuko. Yeah. Nadidipisilan sila. Ngunya, sa kamawatan mga tugang na sabi na nga
paliwanag mga tugang kang kongresista na ini mga tugang ng proyekto ini basado ini duman sa mga request. Kagustuhan kan mga barangay captain, request kan mga barangay official na kumbaga siya naging tulay sa mga panayon. Tangaling may dara ang mga sining kay ni proyekto duman po tabi sa indang mga barangay. May mga nag-comment naman. Ano sabi? Bakit mangyayapon nito? Okay, magpagapig ako. Kaya nga, sinabi po mga tuga, kung nag-iirunduman, naging pakagi, naging tulay siya na po. Kaya, Ito ba talaga yan? Ito ba talaga yung kwarta ni Ko? mas kisisig mga politiko mga tuga, pero may tampig sasabi mga tuga na iyan ay biguan sila. Hindi naman talaga po sa kanila yan. Kung sila nalibawa Sila lang yung gumawa ng paraan para mababa itong pundo. madala sa ito. Sa tama. Sabi ito na nga ningawa mo ng politika. Ang importante, sa progreso, ang importante mga tugang, kapag iyan ang proyektong iyan ibinuktak sa itong barangay. So kapamilya mo, so pamangkin mo, so akin mo, so kukwabo mo, makawat ang diyan na makawat. Mangingisapan sa atin. And kung may darakulang okasyon mga tugang sa mga eskwelahan, tigwa po kung pwede para po sa inyo. Dahil na po kinakay po na magduman pa sa inyo pa, magkakita po sa inyo pa para sa napong ibukot ng mga education and iba pang aktibidad sa eskwelahan. Kaya, yan naman po na rin yan. Kaya nga ibang tugang, pinili ka po sila. Takita po tabi, nagtutubo, nasinda po tabi, ang matara po kaya. Kaya, sabi ko, ang trinaw ko, hindi ko lang pinagsipitin, magkaisipan. May sarap pa pa. Kung daw ang may kwarta, kung wala man mag-inisyatibo magbaba ang kwarta. Yes. Yeah. Malay nga sa inisyal na kwarta, para ibigin na. Ito bilang lang. Iba yan mga tugang na nagpapanagat na para ang gating budget para ngayon inutukan sa ano pa. Di ba pinatrabaho? Ano man naman sabi ka ng mga nagpapanagat. Ano man naman. Uda na ngayon plagay. Uda na ngayon support sa. Nangyayari sa Saka. Ano yung gusto nila? Sige. Ito ang kita sa sabi ko na sa panahon ngayon, tuman kita sa positive. Sa side, ito naman para isipin kung ano-ano pa. Ang importante mga tuga, ang sa iyong ipigdaran ko, napapakinaman. Yeah. Sige, kaya kita ka na. madali lang Kami sa mga oras natin. Bumubiyaan na kita kagura. Pero kita mga tugang, sabi ko na nga sa nagiging dalagang binyan ng mga napapasilang na partner na mga munisipyo, siyudad. Talaga na hiling ka man, Oy, sa, congratulations man kay Mayor Mac Saison. Successful mga tugang. So, pagsilibran ka na Paroy Festival. Ang masunod kayo so lungganisa na. Lungganisa tapos sa Ubila. Matalik na. Kaya ko kunin dyan, August 1. Sa lungganisa. Ayan sa parehas naman sa Ubila. Magsimisa. Magsimisa ko yung ginawa pa lungganisa. Tapos sunod naman sa Lungganisa, puto naman sa Fiesta kang Daraga. Fiesta. Doon ako pa po, so tapos sa February 1. Marahil na pagkahapon dyan sa Bunuatan talaga. May Mayor Victor. Pero nailig ka na, kung sa area kan, hinantong bayan na yan. So nagpapadagos o pagpapadagos na proyekto, terminal and Sauda. Lipat tuman. Magkaya niyan, kasi, kumbaga, continuous, ipapadagos po mga tuga, so napunan niya, kan siya po tabi ang nagtugaw na alkalde kang Banwaan kan
Pwede ko nga ipagkat. Pwede pa daw itong mga lagay ng isang baw. Pwede pa. Kasi ang kabila, nagilid man yan ng 5 taon. Ayun. O, pa rin po Kung pinabada pang 2 taon. deteriorate sa Sana iyan, ano? Sana mga tugang, iyan po na pagpapadagos sa proyektong iyan, magduro-diretso na po tayo. Kasi, kung iniuntahan banwaan kan talaga very crowded na partner. Crowded na in the sense mga tugang na wala ka na. Kaya masisibugan, wala ka na kaya matutugtungan. Wala ka nang aanusan kung baga. Kaya, si Ferdinand na matapos iyan ang proyekto niyan, dumana ibubugtak mga tugangan sa ulan. Yes. Kakunang kaginamaan mga tugang, ini, lalo na po tabi, dumad sa mga panasahota, sa mga panagyenda, mga kabuelo sindahan, sa same time, ini partner na pagkatukman dumad sa mga terminal. Kung yan, kung may tao kapisado nito ang banwaan kang daraga, halos every corner, ikuling para na. Yo, actually, masamukong na daraga dito, no? Sa bago, magayon. Pagkakabibigyo na. Gusto mong sabihin, yun na ini, ang magiging lalagan po tabi, kan pagabot sa transport sector, pagabot mga tulad ng mga palasaog pa, mga palasyenda, yaon na po tumalay ng baro. Kung hindi po tabi na haliagdan sa ano po ang plano dyan. Pero dumala po nakikasa dapat matapos na po tabi. And, Kung dito sa matatapos mo, hindi sa luma. Tapos, ang kagayo ng partner, congestion traffic, itong lugar na ito magiging beneficiary itong tumagayo lugar kasi madakula ng pangagilan, itong barangay na ito magiging magayon. No. Kasi siya ka maganda kayo ng kisentro. Ano pala? Yan. First class dahil na market and first class na terminal. Gusto sabihin, Magayon, ang magiging pasilidad luwasan kayo. na ipupugtak po namin dyan sa inyo. Kaya, Pero yung partner si kung Kaloy Lori. so yan, kasi, Hindi sa kanya kaulit kapag ang representante kan segundo distrito. So, bagay yan sa iyang pinagmanambitan partner na ang paglilig kang sentro kang banwaan kang talaga. Kung baga mapahiwas partner kasi kung digdingin naman lang ngayon ano pang proyekto dahil naman ngayon kita mapupunta. Yeah, sa sentro. Kasi rin nangyayari. Kaya naisip kita ngayon sa development, pag-abot sa development, pasakat kita. Kasi duman ngayon sa may mga area na paghihiling-hiling ta ngayon, ideal. Mahiwas pa. Mahiwas pa. Para mga tugan-tugan sa proyekto, mga tugan na ibubulong ka. Very good man. Ang siling-kiling kaisipan pa tayo. Malay mo, pag-abot ng panahon, ang panwahan ng dalaga, maging syugat niya. Gusto ko ang pamahal ng partner. Gusto ko na maging sure. Kaya pagkiling-hiling ko ganit, kanya ang pakikot yung nag-star. Ganit na sa partner, mag-prediction na. Pero, tama ka dyan. Kay Tuhan, kay pag-ipos-ipos man, and siyempre kasabay din sa pagsinusuportahan mga tugang. Medyo ang session sa panwaan ng talaga. Ay, si Councilor Mama. Ayo, pati Thank you. Councilor Mama. ano dito? Natawa ka? Thank you. Pati yung masabi, thank you. Kaya probado na dyan sa budget para po naman sa 300 na, So, big alukan mga tugang nagagamito dyan po tabi sa Banwaan Candelaria. And at the same time, mga tugang, tignan naman na
magiging malay na po ang supply ng tubig yan. At kung nakaging daw, personal na nakipag-ulay mga tubig ang alkalde kang Banwaan kang Daraga, duman po tabi sa bagong management company water pala management. Ano na ang mangyayari sa Banwaan? May napag-ulayan din na partner Na magkakatubig na. na pag-abot hindi sa pagmanihan ng bulos ka tubig dyan po sa Banwaan kang Daraga. Minsan part na nagiging halibay na ini mga concessionaire sa tubig. Napaksinda na re-reparo. Matarami ang partner pero may pinapagayon na ang service ko. Pero hindi, sanda pa ni bago na, Bago na may hiling pa. Kung ano, try mo. new management but still The same. pero iba na ang taxidili. Bako na sa pila. Bago na. Okay. Bago na. So, yung gari Chinese, Ang Chinese, gari hindi mo mamuhulan dito sa tuyang Chinese. Nasabi pa ganun. Dapat 50%. kung hindi ko muna kaya ang Pilipinas, ang sigabos man, ang yaw bigyan ng negosyo. Oo. Puro Chinese. Kaya mga comment. Oo. Yun na. Pero yun na itong balas part na mamuhulan. Dapat 50% Pilipino, 50% tayo. Kung ka ang presidente. Ang isang partner, 80% tayo. 30% abi. So, sa tuyang mga kapal. Pero ang presidente na parang minsan so nakatuto ka minsan kaya. Dahil nangyayari ko naman panayari ko ta hindi na ngayon ang pagkataon na tagal matuwagan kita. Tinawa na yan. Dahil mula na. Kaya sa yan sa mga pinaganabayanan mga tugang, dyan po tabi sa Banwaan kang Daraga. May review kita mga tugang dyan po sa Banwaan kang Pilang. Susunod. Happy birthday ka. Happy. Kilaw lang. Alright. May pagtanganing makasabay ko sa ano. Pag-direct with sa Starbucks. Birthday mo pala niya. Happy birthday kay Municipal Mayor Dennis Reyes. Matindi ha. Magayon ang sistema kan alkalde kan Banwaan o kami kan Pilang. Sabi na nga yung mga tukang dahil namin magkakaigwa ning ulat sa bayan so budget ngayon nagkagamit ito na tumaka ngayon sa mga nangyayari ito magayon man ibigay and also nahihiling manindahan sa mga programa na ipinagbababa ngayon sa lambang o sa bilog ng munisipyo. Siyempre, katulong dyan. Ang Vice Mayor. Ang number one, Pinoy. Vice Mayor. Vice Mayor. Ano ba yung pinaka? Celso. So, papala. Ba't hindi ba hindi? Chinese po. Papala. Sa hangin ng mga panahon mga tugang na nagtugaw sa malaylay na produksyon, talaga wala yawon ang pagdaraman ng mga magagayong na programa dyan po sa Banwaan kang Pilang. Magayon ang Pilang ha? Pwede na maging nakula. Ang populasyon kang Pilang talagang nakulaw na dito sa entrada kataning kang Castilla talagang mahiling na. Kaya matindi man ang mga sabi ko na rin kapag magayon ang ugnayan kang executive talagang ang mga programa mga tugan makilang mabulos iyan doon sa tuyang mga kababayan and also mahiling na po mga tugan ang progreso. Kaya minsan, kaya may pagsulupot kami yun. Pwede ka naman. Kaya kami suporta sa akin. Sinapot ko ng talayan. Kita yung susapa. Ay, kay Mayor, kay Mayor Chuck Tubiaman. Kan Banwaan kan Dunsong.
yung tamang bakit nagiiling mo pala nila eh. Nagiiling mo pala dito sa tuyang programa. Mayor Chuck, magandang hapon dyan sa Patuwaan po tayo kan Tunso, Sarge again. Ako pala na partner sa pake, nabigiling. May manifesto. Malawas ka ng kalagdo. Kasi ako doon kung kukira sa panalo. Kung wala ganyan ka pangalan, wala na ka-computerize. Buto may mga kapang na sa papel. Negative. Kaya yan ang pagsasabi na. Pag naibita, Ganyan na ano ba yan kay Brother Nox. ano sa huling sitwasyon, brother? Okay, para lang mo sa natabi itong mga bisita, sa mga congressman, mga cabinet secretary, so mga mayor na hindi ko naman naglahog, si Governor Noel Rosal, Okay. and so iba pa pong mga imbitado today sa igibuo na State of the Nation and Resistance to Young Persons. Ayun. Pag-government partners, mga pag-arayo na rin ako, Okay. pag-arayo na rin mga kinakalaman na so agumi congressman o pag-arayo sa Sisirin ng Congressman. congressman ng Surigao. Ay, Pag-arayo ba? yung kitawag mo, ay, di ba pwede mo? May mga oras ka na nila eh. Ano na yung mga pag-iisipin namin ko? May mga oras ka na nila. Ano kaya sa mga ano kaya tinakuan man kaya ko ni ano kaya ni kaya pa matibigyan. Ako di ko partner na sa aking paswago. Alam na. Alam ba yan? Kaya, ano, tibon man. Kumain dito. Dahil, Ano? naipapailing-iling. Sige, 2 minutos na ka. At ang napaluhan sa mga ibang pumahan yung papel, ito makahiran ko. Siguro. Kanya isikan, isa kung gusto na rin, makahiran pa ng kasi. Sige, gusto bagaan. Sige, sito. Sige, sito pa ngayon, oh. Matulang-tulang kayo ba? Okay. Nag-lipstick man na Nagtumok. naman. Alright, pagkakataon ko minuto ko, pagkakataon ko ng alas 2 ng pagkahapon. Kami po, tuloy-tuloy na mapaano din po sa loob ng Sangay Pagkao. Kung kami na magkaldaw, may luluman na eh. Ay, salamat sa pangarap ko, Camilo the First. Broadcasting Network, Sir G, and si Mama Rizal, talaga ang po si Siyempre, mga tugal sa pangarap ng Bukabidal sa team sponsors, pagkakataon po nagkantamay, sa mga viewers, sa mga nabay pa, sa mga makiplay ka tuloy yung programa, ay maraming thank you po natin sa inyo. Sa diba? Kami po sa itong nakasama ay mga kuya ng bayan. Kuya Tony, Yehower, salamat. God bless our bye. Keep safe, Picolanja. Iringan po kita kasi Papa. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa Roswag sa Segundo Distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, progresibong Segundo Distrito, ano pa man, Marina! Kasararo kitang gabos, Marina, para sa tunay na pagbabago. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol
serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y lagi